Mhm. Mhm. Ano 'to, nagputi kayo. Magandang tanghali kakabsat. Ayan oh, mag-ulam tayo ng jumping salad. Ayan oh, fresh na fresh oh. Lagyan na natin ng kalamansi. Oh, Kim George. May galagtudan. Nay, ngiyamutan. Nga sinit na kakabsat. Gimasan ni. Sumli tayo. Yan. Galagtudan. Tapos konting bagoong. Konti lang. Yan. Ano na yan? Ikatoy, apay nga pagmano ka. Sabay mix. Mekos natin minsan. Minsan. Nangantay na kabsat. Habang fresh pa yung lagdaw. Sa Ilocano, lagdaw. O, may kain kakabsat. Kain na po tayo. Pero mag-pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ngayon, nagtuda kayo kakabsat. Paunang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Okay, Masing George. Shout out po sa mga mahilig sa jumping salad. Lagtaw. Ano ito? Nagputi kayo. Gimasan George. Oh, dasang. Ay, thank you Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.